This video is part 2. Pag-uusapan po natin ngayon yung iba pang mga culture shock experiences ko or yung mga na-notice kong difference ng pamumuhay sa Philippines and New Zealand. And itong video na to is magsiset din sa inyo ng expectation in case na gusto nyo din mamuhay dito sa New Zealand or may plano kayong lumipat dito sa New Zealand. Hello everyone! Welcome back to my channel. If you're new here, hi, I'm Trisha. I'm a Filipino minimalist. I make cleaning, organizing, and minimalist lifestyle videos. And I also talk about life in New Zealand. I already made a cost of living video in New Zealand and sometimes nag-vlog din po ako about dito sa life sa New Zealand. And just recently, my past video, I talked about yung mga culture shock experiences ko sa 2 years going 3 years ng pamumuhay ko dito sa New Zealand. Disclaimer muna po tayo guys, I'm not trying to diminish one country to another. Wala pa akong sinasabi kung sino ang superior sa kanilang dalawa. I'm also mainly stating my observations from living in New Zealand and living in the Philippines as well. And these are all my opinions. And lastly, I love both countries. I love Philippines and New Zealand. So, napansin ko siya nung may fina-follow na ata akong isang recipe video. Yun yung specific brand na yun yung kailangan ko. Tapos na-realize ko, American brand to. Ba't hindi ko mahanap dito sa grocery store na pinupuntahan namin? Wala pala dito masyadong mga American brands. Tinignan ko yung buong grocery store. Sabi ko, hala, ba't ngayon ko lang to napansin? Kasi, di ba sa Pilipinas, sanay tayo na American brands ang mga nasa shelf ng grocery store natin ng supermarkets. And then, one time, dinala ko ni Dennis sa isang grocery store. Maliit siyang shop and nandun lahat ng mga American brands na matagal ko nang hinahanap nung pagpunta ko dito. Tapos tuwang-tuwa ako nung pagpasok ko dun sa Martha's Backyard. Dun ako na parang, na-shock ako na, wala pala yun nandito. Okay. Kasi sila dito sa New Zealand is malakas yung pag-patronize nila sa sarili nilang products. So, they support their local companies. By the way, guys, don't forget to like this video, comment down below kung ano yung mga observations nyo din, kung mga nasa ibang bansa din kayo, kung ano ang masasabi nyo tungkol dito sa video na to. Please send no hate. Please share the video na din kung gusto nyo po. Thank you so much kung nakapag-subscribe na kayo sa channel ko. Ang expectation ko is New Zealand is mainly an English-speaking country. Nung pagdating ko dito, nalaman ko na there are 2 main languages pala in New Zealand. First is yung English, of course, yung ina-expect natin. And yung pangalawa is yung Maori language. Isa siya sa mga fascinating facts na nalaman ko about sa New Zealand. Alam niyo ba na unang hinanap ko dito sa New Zealand nung pagpunta ko dito is yung mango, kung may mango ba sila dito. And talagang sinet na ni Dennis yung expectation ko pagdating ko dito. Sabi niya, iba ang mangga dito sa New Zealand. Parang lasang peach siya. Baka nga peach mango talaga yun. Ang itsura ng mango dito is mas malaki siya, as in ganito kalaki. Di gaya ng sa Pilipinas na talagang yellow. Yung ang tinutukoy kong mango is yung Carabao mango kasi yun yung matamis. Meron din ditong parang Indian mango style. Sa Pilipinas tawag natin Indian mango. Pareho lang din yung color, parang reddish na greenish. Tapos lasa talaga siyang parang yung Indian mango natin na parang medyo sour yung taste. Na notice ko yung difference na talagang may lasang peach siya ng konting-konti. Pero malalasahan mo din naman ng mango. Hindi ko siya nagustuhan nung una kasi sanay ako sa mangga ng Pilipinas na talagang yellow tas matamis talaga, masarap, the best talaga. Nung na-realize ko na siguro na no choice na, yun talaga yung mango na mahanap ko dito. Nasanay na din ako sa taste, tas talagang binibili ko na siya ever since. Hindi siya nabibili per kilo yung mangga na yun. Nabibili siya per piece. Nagko-cost siya $6 or $5.99. Minsan naman, ang pinakamura niya siguro mga around $4.99 per piece. Mas abundant ang mango sa Pilipinas compared dito sa New Zealand. And dinidiscuss ko to kasi para sa akin big deal to kasi favorite ko yung mango. Isa to sa mga pinakauna ko ding napansin nung pakarating ko pa lang dito is yung driving on the left side of... Tama ba?
Oo, driving on the left side of the road, and yung car seat din ng mga kotse dito is nasa right side ng kotse. Unlike sa Philippines, sabi ko nga is mainly influenced tayo ng US, so dun tayo sa right side of the road nagda-drive, and yung car seat natin is sa left part ng car. Nung una kong pagpunta dito is may 3 years experience worth of driving na ako sa Pilipinas nung time na yon. Hindi ako confident na mag-drive dito. Natatakot akong itry kasi unang-una na nga is dahil parang mag-a-adjust na naman ulit ako. Hindi ako sanay mag-drive on the left side of the road. Tapos mako-confuse ka. Pagliko mo, dapat mag-stay ka on the right side of the road. I mean, on the left side of the road, which is the right side of the road. So parang hindi talaga ako confident. So, it took me about a year para maging confident na mag-drive na dito sa New Zealand. Kasi 'di ba, yung New Zealand is part of the Commonwealth nations ng UK. So, talagang malakas yung British influence dito sa New Zealand gaya rin sa Australia. Marami dito mga immigrants from all parts of the globe, almost all parts of the globe. Madami na din dito mga Pinoy. Meron din naman akong kakilalang from South Africa, from India, from China, Taiwan, Latin America. Ang maganda dito, lalo na sa Auckland, dito talaga yung bagsakan ng mga immigrants. And ang maganda dito, natututo kang maging respectful sa iba't ibang klase ng tao. Because at the end of the day, pare-pareho lang din naman tayong tao. Parang iba't ibang lahi yung nakakasalamuha mo. Natututo kang maging respectful sa culture, religion, sa faith, or sa politics ng iba't ibang klaseng tao. Pag may nakita akong puti, kunwari sa grocery store, especially nung una, parang nahihiya ako na parang, oh my God, parang may nakikitang artista or what. Pero parang inisip ko, yung puti, alam ba nilang puti sila? Yung parang ganun. Para sa kanila, normal lang din naman silang tao. Parang nako-conscious ako bigla na nakikita ko sila. Parang ganun lang yung una ko lang na reaction nung pagpunta ko dito. But, at the end of the day, lahat naman tayo, mga tao lang, di ba? Karamihan din ng mga tao dito, lalo na yung mga immigrants, alam nila na sabihin na nating nakikitira sila. That's why they want to be as careful as possible to respect yung mga taong originaling naninirahan dito, yung mga Kiwis. Unlike sa Philippines na masyado na tayong komportable kasi nasa sariling pamamahay tayo, nasa sariling bansa tayo, so medyo komportable tayong gawin kung ano man yung gusto nating gawin. Maging corrupt ng konti, mag-break ng rule ng konti, magpalusot ng konti. Although sadly, merong mga ibang Pinoy na kahit nakarating na ng ibang bansa, nagiging too comfortable na umaabot sa point na nade-deport sila. Recently nga, parang meron akong nabalitaan na na-deport sila, and nabalita sila sa newspaper dito sa New Zealand. Nag-fake sila ng address nila para makatanggap sila ng maraming food voucher. Next difference is, alam niyo ba na dito sa New Zealand is free ang public health care nila? Maganda din naman sa Philippines kasi, 'di ba, meron tayong PhilHealth, nako-cover ng PhilHealth yung major cost ng expenses natin pagdating sa health billings. However, dito sa New Zealand, talagang free. Meron talaga silang magandang public health system. And isa pang difference na i-discuss ko ngayon, pero i-discuss ko to further on part 3 of this video, which is yung pag-deduct nila ng tax dito sa New Zealand is isahan na lahat. At hindi siya gaya sa Pilipinas na meron pa tayong mga kung ano-anong SSS, GSIS, PhilHealth, kung ano-ano. And meron pang yung main na income tax natin na ibabawas sa sweldo. Kaya minsan maririnig natin yung mga OFW, sasabihin nila na, oo nga, mataas ang sweldo ko dito sa UK, for example. Pero 30% naman ng sahod ko napupunta sa tax. Totoo, malaking porsyento ng sahod mo napupunta sa tax. Pero, wala na nung mga kung ano-ano pang mga GSIS, SSS, PhilHealth. Kasi yung tax na yon, yung buong 30% na yon is nandun na lahat. Doon na napupunta yung sa public health mo. Pag na-hospital ka, halos wala ka nang babayaran. Doon din napupunta yung mga road works, whatever, na nakikita din natin sa Pilipinas. Parang mas madami pang ang nade-deduct sa Pilipinas, diba, compared sa ibang bansa.
bansa. Anyway, part 3 pala nitong video na to is about sa culture shocks naman about sa workplace dito sa New Zealand. So kung may balak po kayong mag-work dito sa New Zealand, panoorin nyo po yung part 3 nitong video na to kasi marami ako na-experience na mga nakakatawang mga culture shocks. Give this a thumbs up para magawan po natin ng part 3 tong video na to. And don't forget to subscribe to my channel din po. May nagkwento sa akin, alam mo ba na merong Asian subjects na specific for Asian students lang dito sa New Zealand? Sabi ko, ha? Sabi ko, bakit ano bang subjects na tinitake ng mga regular students? Parang konti lang daw yung subjects nila. Tapos, may mga additional subjects for Asian students, mga advanced subjects usually. Ayan, so ito pa guys, in relation dun sa mga estudyante dito, yung mga bata dito, and by bata, I mean yung mga teenagers dito, is very independent sila. Siguro this is true din sa ibang mga developed countries. Nagtatrabaho na sila sa mga fast food chains, sa mga grocery stores. Very common lang yan dito na 16 years old pa lang, maghahanap na sila ng trabaho para may sarili na silang pera, hindi sila umasa sa parents nila, which is something na pwede nating gayahin sa Pilipinas kasi minsan may mga tao, parang nilulook down natin yung mga kapwa natin estudyante na nagtatrabaho and nag-aaral at the same time. Pero dito, pag nag-work ka habang nag-aaral ka kahit high school pa lang, is parang normal lang yun sa kanila na, okay, maghahanap ka ba ng work? Okay, sige, mag-apply din ako ng work. Parang ganun, hindi na sila nagdedepende ng allowance nila sa parents nila. Hindi traditional dito na after 18 years old is magbubukod na sila sa family nila. So, which is very comforting to know kasi malapit siya sa culture natin na very close talaga yung mga family members. Isa sa mga safest countries in the world is yung New Zealand. Although meron akong mga nababalitaan ngayon galing sa mga kapwa nating Pinoy na medyo hindi na daw kasing safe yung New Zealand ngayon compared siguro mga 5 years ago or 10 years ago. Isang factor na din doon siguro is dumadami na yung tao dito sa New Zealand. And isang factor din kaya one of the safest countries in the world yung New Zealand is konti lang yung tao dito sa New Zealand. So very low lang ang probability for crimes to happen. And isa rin yun sa rason kung bakit mabilis nilang na-manage yung coronavirus pandemic dito sa New Zealand. Although masasabi ko din na very disciplined din talaga yung mga tao dito. And isa din sa mga effects ng dahil konti nga ang tao dito sa New Zealand is na maintain nila yung cleanliness and yung kagandahan ng environment dito. Gaya nga ng sabi ko dun sa part 1 ng video ko, madaming mga designated parks dito sa New Zealand. Para sa kanila ha, para sa mga narinirahan dito is mataas na yung pollution nila sa air, lalo na dito sa Auckland kasi dito yung may mga pinakamaraming tao. Pero kung i-compare mo sa Pilipinas, parang wala lang yung pollution dito, parang fresh air na to para sa atin. Ito naman is something positive about the Philippines kung i-compare mo siya sa New Zealand is Christmas is more fun in the Philippines. So ito mga na-observe ko is yung mga bagay na very special para sa akin. And Christmas is very special para sa akin. Basta lumamig na yung panahon sa Pilipinas, feel ko na yun ng Christmas. Around August pa lang, nagpe-play na ako ng Christmas songs. Pagdating ko dito sa New Zealand, akala ko mas masaya yung Christmas dito kasi 'di ba sa ibang bansa, nagsusnow, so may winter, parang ang saya-saya. Isa sa mga discoveries ko pagdating ko, and hindi ko siya naisip before ako pumunta ng New Zealand, is baliktad pala yung order ng seasons nila dito sa New Zealand. Kung i-compare mo sa mga countries na nasa northern hemisphere ng globe. Ngayon, na fall na dito sa New Zealand, papunta na ng winter. Sa US is spring na sa kanila, papunta na sa kanilang summer. So, baliktad. Ibig sabihin, December, summer, hindi siya gaya sa mga countries sa northern hemisphere na
pag Christmas, winter sa kanila. So, sa Philippines, ang na-enjoy ko is yung lamig ng simoy ng hangin pagpapalapit na yung December. Mafe-feel mo talaga yung Christmas, makaka-relate ka. Kasi yun yung nakasanayan natin. So, isa din nga sa mga rason kung bakit mas masaya ang Christmas sa Philippines is because dito kasi sa New Zealand, since iba-iba ang lahi, iba-iba din ng mga religion ng mga tao dito. And hindi majority ng mga tao dito is Catholic, gaya ng sa Pilipinas na sabihin na nating 70 to 80% ng population sa Philippines is mga Katoliko talaga. Dito, merong mga atheist, merong mga Buddhist, mga Confucianism, mga ganon. Hindi lahat ng neighbors mo is nagse-celebrate ng Christmas or naglalagay ng Christmas tree. Very common lang dito na gumamit ng second-hand cars or bumili ng mga second-hand cars. Pero dito kasi sa New Zealand, meron silang regulation pagdating sa mga kotse, yung tinatawag nilang warrant of fitness. Yung warrant of fitness is parang sticker yan na nilalagay sa windshield ng kotse para makita na yung kotse mo is fit for driving, na safe pa yung kotse na yan, na working pa yung mga parts niya, parang ganun. And every 12 months ata or 18 months nire-renew yan, depende kung gaano ka-old yung kotse mo. And bago mo din yan ma-renew, parang i-inspect pa yan ng mechanic na certified by the New Zealand government. Very common din dito na bumili ng mga second-hand items. Meron sila ditong tinatawag na website, yung Trade Me website. Nandun na lahat, mga rental properties, kahit anong pwedeng ibenta, binibenta dun sa Trade Me website na yon. Every time na may gusto akong i-dispose na bagay dito sa loob ng bahay namin, since nasa decluttering process nga ako ng buhay ko, being a minimalist and all, pipicturean ko lang yung item and then ipopost ko siya sa Facebook Marketplace, and then mamaya niyan meron ako mga inquiries about dun sa item na yon and ipipick up na dito sa bahay, and nagkapera pa ako tapos na-dispose ko pa yung item, diba? Hindi ko alam kung sa akin mismo yung may nag-change or dahil nadala ako sa lifestyle nila dito na parang very simple lang ang lifestyle nila dito, very practical lang. Next is, sa mga mahilig po dyan kumanta and mag-karaoke, tahimik ang mga neighborhood dito sa New Zealand. Well, at least dito sa neighborhood na tinitirhan namin. Hindi din siya uso na yung mga karaoke dito. Hindi ko alam sa mga other Pinoy communities kung very common sa kanila. Pero parang meron silang noise control dito hanggang 10 PM lang din ata, or may certain time lang siya na pwede kang mag-ingay sa bahay nyo. Like for example, mag-house party ka or something. And now, we're down to the last 4 items. Isa kayo sa mga konting tao na nakaabot sa last part ng video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana nagustuhan niyo po itong video na to. And please don't forget, meron pa po itong part 3 itong video na to. So, dito sa New Zealand, mainly, ang ginagamit lang nila sa pagbayad is yung debit card lang or yung credit card lang. Bihira lang dito magbayad ng cash. Mas pinaprefer nila na magbayad using card kasi meron silang tinatawag na paywave na itatap mo lang yung card mo. And yun na, babawas na siya sa account mo. And alam niyo ba na wala ditong wet market sa New Zealand? Mataas ang standards nila pagdating sa health and safety ng pagkain nila, which is a good thing din naman kasi mas hygienic, mas malinis yung mga pagkain. Siguradong malinis yung mga pagkain. Super duper bihira lang sila mag-honk dito pag nagda-drive. As in, ano lang siya, for very serious cases lang talaga siya. Like halimbawa, may masagasaan or what, parang ganun. Yung mga aksidente lang talaga. Pero yung mga sa everyday na kahit konting kibo lang, mag-honk ka na agad. Hindi nila habit dito na mag-honk. Unlike, di ba, sa Pilipinas, konting kibo lang, konting ano lang, pipip, mag-honk ka na agad. Hindi nila habit yun dito, kaya very tahimik dito ang mga kalsada. Ang
mode of transportation nila dito, as far as I know, is dalawa lang. Unlike sa Philippines na marami tayong mode of transportations, diba? Meron tayong pedicab, tricycle, bus, meron tayong train. Minimum, meron tayong 5 modes of transportation sa Philippines. Pero dito sa New Zealand, dalawa lang ang main mode of transportation nila, and yun is yung bus and train. Yung bus, yun na yung lumilibot sa mga eskinitang parts ng mga suburbs dito sa Auckland, especially kung kakalipat mo pa lang dito sa New Zealand, wala ka pang pambili ng kotse, okay lang yun kasi meron namang mga bus. Ang problema lang is kailangan mo lang mag-walk dun sa mga bus stops, pero usually malapit lang naman siya sa mga bahay. Medyo dinadamihan naman nila yung mga bus stops. Ito na, last difference na na-notice ko is yung pagbabag ng groceries. Dito sa New Zealand is ikaw mismo ang magbabag ng grocery mo. Although meron din namang ibang grocery store na sila ang magbabag para sa'yo, pero tatanungin ka pa nila, gusto mo bang ako na mag-pack ng groceries mo or ikaw na lang ang mag-pack? Hindi ko alam ngayon kung sa Pilipinas is pinush na din totally yung pag-ban ng mga plastic bags. Pero dito, habit na ng mga tao na every time na mag-grocery is meron na silang daladalang reusable bags, or kung hindi naman, pag nakalimutan namin yung mga reusable bags namin, meron naman mga available na mga boxes sa grocery store. Anyway, that is it for this video. Sana po ay nag-enjoy kayo dito sa video na to. Kung meron po kayong mga comment about dito sa video na to, please leave a comment down below. And part 3 of this video is about naman sa work, relationship, culture shocks ko dito sa New Zealand from the time na naghahanap ako ng work up until nung nag-work na ako. So, madaming mga differences akong yung iba talagang nakakatawa, yung iba naman is medyo nakakainis. Kung gusto niyo pong mapanood yung part 3, please give this a thumbs up para makagawa pa po ako ng part 3 nitong video na to. And please do support my channel para continuous lang po yung paggawa natin ng videos. There was a time talaga na gusto ko na mag-give up sa paggawa ng videos, pero since dumadagdag pa yung mga subscribers ko, parang yun talaga yung nakaka-push, and yung mga comments nyo of inspiration, yun yung nakaka-push sa akin para continuously gumawa ng YouTube videos kahit wala pa naman akong na-earn sa YouTube. So, okay lang kasi mas importante sa akin na na-appreciate nyo yung ginagawa kong mga videos. Thank you so much guys, and I love you. See you on part 3 of this video. Bye!